Akala ko ba hindi ka galit sa akin? Akala ko ba wala tayong problema? Ano yung sinasabi mo tungkol sa akin? Baby! Pwede ba, baby, mag-usap tayo? Bakit mo sinabi mangkukulam ako? Dahil sa'yo. Dahil alam ko na pumunta ka lang dito para guluhin ang buhay ko. Ano? Hindi pa ba sapat sa'yo na ikaw nang nakakuha ng mas marangyang buhay? Ano ba yung pinagsasabi mo? O bakit hindi pa totoo? Pumunta ka lang naman dito para inudmud sa mukha ko na mas magaling ka, na mas matalino ka. Tapos yung mga tao, pagkukumpara na naman tayo, katulad ng ginawa ni Daddy. Hindi mo alam kung gaano kahirap ang dinanas ko para makuha ko kung anong meron ako ngayon. Hindi katulad mo na binigay lang lahat sa'yo nang walang kahirap-hirap dahil ikaw ang tunay na anak at ako ang anak sa labas. Hindi ko naman kasalanan maging anak ka sa labas eh. Kasalanan mo. Kasalanan ko? Oo. Dahil pagmula nung namatay ang nanay ko at kinailangan kong makitira sa inyo, wala akong naramdaman kundi sampid ako sa inyo. Kaya nga ako lumayas dun eh. Bumalik ako dito sa bagong pag-asa at binuhay ko ang sarili ko para hindi ko na maramdaman ang pang-aapin mo. Baby, alam mong hindi ako ganun. Siguro si Mami, mabigat ang loob sa'yo. Si Daddy naman, paborito ko. Ano magagawa ko? Kasalanan ko ba yun? Gusto ko nga pantay tayo eh. Talaga ate ha, salamat sa limos. Baby, hindi limos ang tawag doon. Pagmamahal. Hindi mo lang alam kung paano kita ipagtanggol kay Mami. Paano kami mag-away kapag tinatarayan ka niya, kapag kumukuha ka ng pagkain sa ref. Alam mo ba, baby, kung bakit ako nandito? Kasi ang laki ng problema ko. Yung restaurant ko, nasunog. Yung lalaking mahal ko, iniwan na ako. Tapos yung pinagkakatiwalaan ko sa pera, wala na rin. Kinuha lahat ng pera ko. Lahat ng inipong ko. Wala nang natira sa akin. Pumunta ako rito. Kasi akala yung kapatid ko minahal ko dati. Ganun din yung turing sa akin. Akala ko, mahal na rin ako. Kaso, para din pala siyang ibang tao. Pinagkakatiwalaan ko, pero sinaksak ako sa likod. Ngayon, baby, kung ganyan din lang ang pakiramdam mo sa akin, hindi na rin kita kailangan. Tabachoy! Kung si Enrique... Nawa po ko kay Lola Anita. Nagugulo na yung pamilya nila. Si Mayor Enrique po pala yung nagpakulong. Bro, sana hindi tuloy ang makulong si Lola Anita. Kasi mabait naman po siya. Tsaka hindi naman po totoo yung mga binibintang sa kanya. Sana po patawain niya siya ni Mayor Enrique. Tunay na magulo at masalimuot ang daan tungo sa paghihiganti. upang matahak mo ang landas. Iyo pang kakailanganing isara ang iyong puso upang hindi malihis sa iyong pakay. Wala itong naitutulot na maganda sa sarili at sa kapwa. Kakainin nito ang isang tao hanggang sa wala nang matira sa kanya. Pagpapatawad at paglimot lamang ang tanging daan upang tuluyang makabangon mula sa trahedyang dulot ng buhay. Dok, tulungan niyo po kapatid ko po, Dok! Dok, kapatid ko po, tulungan niyo po! Dok! Sandali. Huwag natin yung vital signs, ha? Huwag natin yung temperature, tsaka yung blood pressure. Ayaw mo talagang tumigil, ha? Ayaw mo, ha? Rosalie! Mami! Sige, Mami. Tumunga nga kapatid yan at magkakabati kayo ng kapatid mo. Ito naman si sweetheart. Ito, nakikita mo na nga nagigilty na nga ako, eh. Mami, lalayas na yata ang ate mo. Ano? Anong gagawin? Gusto mo ako pumigil sa ate mo? Eh, paano gagawin ko? Eh, paano kung... Ate, baka naman pwede natin pag-usapan to. Nangyari na, baby. Tinatanong ko sa'yo dati kung meron tayong problema. Sabi mo wala. Yung pala, kung kababayan mo rito, siniraan mo na ako. Paano nagawa sa akin? Ha? Ate, hindi ko naman... Nabacho. Pinahihirapan niya ang ating mga asawa, ang ating mga anak, ang ating mga kapatid, pati na ang ating mga kapitbahay. Isa siyang salot na kailangan puksain at itaboy sa bayang ito. Hindi pa ba tayo lalaban? Lalaban tayo! Sugod! Sugod! Ayun! Makasaya! Ayun lang! Father, sir. Thank you. Father, sir. Ano yun? Tara, Father, tingnan natin. Tara! Fathers, tulungan ninyo ako. Halika na, Mami. Eh, mali mo, nandyan lang yan. Sweetheart naman, saan pa natin nahanapin si ate? Alam mo, ikaw naman kasi, Mami. Kung pinigilan mo kanina yung ate mo, sana hindi tayo naglalakad sa dilim. Ay, bakit? Ang bata. Ang hindi kayang sabihin niya. Mga kapatid, magsihinahon kayo. Hindi totoo ang ibinibintan nyo kay Delilah. Hindi siya mangkukulam. Napagbibintangan nyo lang eh. Hindi nyo pwedeng gawin ito dahil lamang sa isang maling akala. Hindi po totoo yan, Father! Mangkukulam po siya! Salud! Ng babaeng yan ay nagkakasakit. Siya po ang nagdadala ng sakit dito sa atin. At dahil siya ay isang salot. Sandali lang. Hindi namin ibibigay sa inyo si Delilah. Kung totoo man ang ibinibintang ninyo, hindi sa kamay ninyo siya dapat managot. Kaya umuwi na kayo dahil walang mangyayari dito. Hindi totoo ang ibinibintang nyo sa kanya. Umuwi na kayo! Sandali lang po! Sundin na lang po natin ang sinasabi ni Father Anthony. Sige na po, umuwi na po kayo. Sige na ho, umuwi na ho kayo dahil wala akong mangyari maganda kapag nagpatuloy ito. Sige na ho, nakikiusap po kami. Sige na po, nakikiusap po kami. Umuwi na po kayo. Salamat. Salamat sa inyo. Joy! Huwag kayong matakot, Aling Delilah. Ligtas na po kayo. Si Baby ho ang nagkalat na mangkukulam ako. Ano? Bakit yun naman gagawin yun? Eh kasi yung Father, nung bata pa pala kami, galit na siya sa akin hanggang ngayon. Hindi ko naman ho alam. Ito muna yung magiging bahay mo, ah. For now. Habang magulo pa lahat. O, bakit, Kuya? May bala ka pa bang bumalik doon? Hindi naman importante sa akin yung bahay. Walang nagbago sa plano natin. Hindi ko lang inasahan na mangyayari ito ng ganito kabilis. Hindi pa ako handang mawala sa anak ko. Kuya, may kanya-kanya tayong sakripisyong kailangan gawin. Alang-alang sa plano natin. Walang nagbago sa plano. Ganun pa rin. Hayop ka, Enrique. Niloko mo ko. Hindi mo ako minahal. Hindi mo ako minahal. Aling Delilah? Okay na po kayo? Pasensyahan niyo na po sila. Alam mo, Santino, kahit kailan, wala akong hinangat na masama sa kapwa ko. Si Baby, na-insecure siya kasi akala niya lahat ng magandang bagay sa mundo na sa akin lahat. Hindi niya lang alam kung gaano kahirap ang dinanas ko. Lahat ng meron ako nawala na sa akin. Yung restaurant ko nasunog. Yung mahal ko sa buhay iniwan ako. Lahat ng inipon ko nakaw niya. Nahihiya nga ako kasi ang tanga-tanga ko. Hindi lang alam ni Baby. Mas naiinggit ako sa buhay niya. Akala ko masasandalan ko yung kapatid ko. Nagkamali pala ako. Hindi po kayo nagkamali. Sinamantala lang ng iba ang kabaitan niyo. May bukas pa sa iyong